Magandang araw mga mag-aaral. Muli, welcome sa ating channel. Ito ang Pinoy Teacher. At sa araw na to, ang ating pag-aaralan ay exponential notation. Kaya makinig ng mabuti upang kayo ay maraming matutunan. Ngayon, magkaroon tayo ng simpleng discussion. Ano nga ba ang exponential notation? Exponential notation is a mathematical shortcut. It is a method for writing an equation that shows a certain term multiplied to itself many times. So, ang isang exponential notation ay isa tong mathematical shortcut. So, ginagamit natin ito sa mathematics. Na kung saan, ito ay isang paraan na ginagamit sa pagsulat ng equation. Pinapakita nito na kung ilang beses imumultiply ang isang term sa kanyang sarili o ilang beses imumultiply ang isang number sa kanyang sarili. Okay? Ito ay base sa study.com. Ngayon, magbigay tayo ng mga halimbawa. So, 2 raised to the power of 4 or 2 to the 4th power. So, ipaliwanag natin to. The expression 2 to the power of 4 is called an exponential notation. The number 2 is called the base and the number 4 is called the exponent. So, ito ay isang halimbawa ng expression. Pero itong 2 raised to the power of 4 ay isang halimbawa ng expression na tinatawag nating exponential notation. So, ibig sabihin, ito ay isang halimbawa na ng exponential notation. At, ang isang exponential notation ay may dalawang part. So, ang 2, ito daw ang tinatawag nating base. So, ang 4 naman, o yung maliit na number sa taas niya, yung naka-superscript, o yung maliit na number sa taas, superscript ang tawag yan pag nandito siya, tapos ito yung nasa taas niyang number na maliit. Ito naman daw ang tinatawag nating exponent. Okay? So, ito ay isang halimbawa ng exponential notation. So, sa isang exponential notation, meron tayong dalawang parte. Yung unang numero, yun ang tinatawag nating base. At yung nasa taas niya, yun naman ang tinatawag nating exponent. So, ano nga ba ibig sabihin ng dalawang numerong ito? Or paano natin malalaman kung anong ibig sabihin ng exponential notation na ito? The exponent tells how many times the base is used as a factor. So, ito lang yung basic term na kailangan ninyong tandaan. Okay? Ang ibig sabihin ng exponent, kung ilan yung exponent natin, ganun karami natin gagamitin yung base natin bilang factor. So, parang ganito. Pag kumukuha tayo ng sagot ng exponential notation, kailangan nyo lang i-times yung base sa kanyang sarili. Sir, ilang beses po namin siya ita-times sa kanyang sarili? Depende yon kung ilan yung nakalagay na exponent. So, dito meron tayong 4. Ibig sabihin, si 2, kailangan natin siyang i-times sa kanyang sarili ng 4 na beses. Okay? So, parang ganito. In the expression 2 to the 4th power, the exponent 4 tells the base is used as a factor 4 times. Therefore, we can say that 2 raised to the power of 4 or to the 4th power is equivalent to 2 times 2 times 2 times 2 equals 32. So, pansinin nyo dito, anong base natin? 2. Anong exponent natin? 4. Ilang beses nating ita-times yung base sa kanyang sarili? 4. Kasi 4 yung exponent. So, parang dito sa baba, tinimes natin siya sa kanyang sarili ng 4 na beses. 1, 2, 3, 4. At ang sagot ay 32. Paano nangyari yon? 2 times 2 is 4, times 2 ay 16, times 2 is equivalent to 32. At ngayon, alam na natin ang value ng exponential notation na 2 to the 4th power. At yun ay equivalent to 32. Ganun lang kasimple magbasa ng isang exponential notation or kunin ang total ng exponential notation.
Magbibigay pa ako ng halimbawa para mas maintindihan ninyo. Now, let us study this table. So, meron akong ginawang table. Ito yung aaralin natin. Okay. Sa table na to, meron tayong 5 column. Una is yung ating exponential notation. Pangalawa is yung ating base. Pangatlo is yung ating exponent. At pang-apat is paano to basahin or paano natin siya nire-read o binabasa. At yung kanyang meaning o yung kanyang kahulugan. Okay? So, exponential notation, base, exponent, paano basahin at yung kahulugan nito. So, unang halimbawa, 3 and we have 2. So, ano yung base dito? Siyempre, obviously, ang ating base ay yung number 3. At ang ating exponent ay ang number 2. So, saan nakuha yung 3? Dito po nakuha ang 3 dahil yun ang base. Saan nakuha yung exponent? Ito po. Ito yung nasa taas na number, kaya ito yung tinatawag nating exponent. Ngayon, paano basahin ito? Ito ay babasahin natin ng ganito. 3 to the second power or 3 squared. Tandaan na, ang pagbasa dito ay 3 to the second power. Bakit second power? Kasi nga, number 2, which is second. Diba? Or 3 squared. Tandaan din to sa mga measurements sa mathematics, basta may nakita kayong number na 2 sa taas ng isang number, ito ay pwede nyong tawaging squared. Kasi ang ibig sabihin ng 2 sa taas ng isang number ay square foot or squared. Okay? Depende kung anong unit of measurement, pero square ang ibig sabihin ng 2. At ano ang kahulugan nito? Siyempre, 3 times 3. Kasi ang ibig sabihin, ita-times natin yung base sa kanyang sarili ng 2 beses. So, 3 times 3. So, 2 lang na 3 ang ating magagamit. Bigay pa tayo ng mga example. We have 5 to the power of 3. Again, ang base natin, 5. Ang ating exponent ay 3. So, paano basahin? 5 to the third power or 5 cube. Okay. Ganito naman ang pagbasa dito ha. 5 to the third power. Bakit third power? Kasi nga, 3 yung ating exponent. At itong tandaan, kung ang number na mayroong 2 na sa taas niya ay kinukonsider natin as squared, pag 3 naman ang number na nasa taas, yun naman ay cube. Kasi ang pinag-uusapan naman doon ay cube root. Okay? Pero para lang sa lesson na to, pwede natin siyang tawaging third power or 5 cube. Okay? At anong ibig sabihin nito? Ito ang ibig sabihin niya. Kailangan nating i-multiply yung 5, yung ating base sa kanyang sarili ng 3 beses. Kasi nga, 3 yung value ng ating exponent. Okay? So, let's have another example. So, 7. And then we have 4. Yun ang ating exponent. So, ang base natin, 7. Ang exponent natin ay 4. At ito ay tatawagin nating 7 to the 4th power. Okay, so yun ang ibig sabihin niya. O ganun ng paraan ng pagbasa. 7 to the 4th power. Okay? Anong ibig sabihin nito? Ito po. Kailangan nating i-multiply yung 7 ng 4 na beses sa kanyang sarili. Kasi nga, ang ating exponent ay 4. Okay? Magbigay pa tayo ng mga example. So, let's have another table. Pero sa table na to, 3 column na lang. Ang nasa column natin is yung ating exponential notation, yung kahulugan, at syempre yung kanyang value. Okay? So, first example, we have 8 to the second power or 8 squared. Okay? Anong kahulugan nito? 8 times 8. At ano yung kanyang value? Syempre, pag alam na ninyo yung base, alam na ninyo yung exponent, alam na ninyo kung ilang beses siyang imumultiply sa sarili niya, yung magiging sagot nun, yun na yung value. So, 2 beses lang ha. 8 times 8 is equivalent to 64. Okay? So, next example. We have 4. So, ito ay 4 to the 5th power. So, paano ba to? O, pwede rin siyang tawaging 4 raised to the power of 5. Pero commonly ang ginagamit 5th power. So, 4 to the 5th power. So, anong ibig sabihin yan? Ito ang ibig sabihin yan. So, ibig sabihin, kailangan nating i-multiply yung 4 sa kanyang sarili ng 5
beses. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, let's multiply. 4 times 4, 16, times 4, 64, times 4, 256, times 4 is 1,024. Okay, so ganun lang kasimple. So, last example. So, we have 10 to the 8th power. Okay, so, anong kahulugan nito? Siyempre, kailangan lang nating i-multiply ang 10 sa kanyang sarili ng 8 beses. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. At ang sagot natin dyan ay 100 million. Okay, so, hindi siya ganun ka-complicated. Basta alam mo yung base mo at alam mo yung exponent mo. Magiging madali lang yon. Kasi multiplication lang naman yung involved na proseso. Okay? Ngayon, magkaroon tayo ng mga halimbawa ng question. Una, write 4 times 4 times 4 in exponential notation. So, yung 4 times 4 times 4, gawin doon natin siyang exponential notation. Paano natin gagawin yon? Siyempre, meron tayong solution dyan. The base is 4. So, obviously, ang base natin ay 4. Since 4 is used as factor 3 times, the exponent is 3. So, alam natin na yung base natin ay 4 at ginamit si 4 ng 3 beses. Kaya, ibig sabihin, ang exponent natin is equivalent to 3. Therefore, ito ang ating sagot. 4 raised to the third power or 4 cube. So, ito na po yung ating sagot. Ganun lang kasimple. So, pag ating ginawang exponential notation si 4 times 4 times 4, ito yung ating magiging answer. 4 to the third power or 4 cube. Okay? So, let's have another example. Write 1,000 in exponential notation. Paano naman kung product o yung sagot yung nilagay? Gagawin natin siyang exponential notation. Ito yung solution. Observe that there are 3 zeros in 1,000. So, 10 is used 3 times as factor. So, kung ating papansinin, meron tayong 3 zero sa 1,000. So, ibig sabihin, ginamit ang ating base o ginamit ang 10 ng 3 beses dito. So, therefore, ito yung ating magiging sagot. 10 to the third power or 10 cube. Okay, 10 to the third power or 10 cube. Okay, so let's have another example. Madali lang, di ba? So, magkaroon pa tayo ng isa pang halimbawa. So, now, let's evaluate 7 to the third power or 7 cube. Ano ang sagot niyan? Ano yung value niyan? Value ang hinahanap natin dito. So, solution. The base is 7. So, obviously, ang base natin is yung number 7. 7, since 7 is used as factor 3 times, the exponent is 3. So, obviously, 7 yung base at 3 yung ating exponent. So, ibig sabihin, ito yung magiging solution natin. Kailangan lang nating i-times yung base na 7 sa kanyang sarili ng 3 beses. Kasi nga, 3 yung value ng ating exponent. So, 7 times 7 is 49, times 7 is 343. Okay? So, ganun lang kasimple. So, madali lang, di ba? So, let's have our last example. So, use illustration in evaluating 2 to the third power or 2 cube. So, gagamit tayo ng illustrations. Pag sinabing illustration, siyempre, images, drawing, yun yung gagamitin natin. So, ito yung solution. So, una, isa-isayin muna natin. Pag 2 raised to the power of 1 or to the first power, ito yung itsura niya. 2 squared or 2 raised to the second power, ganito. At syempre, yung ating 2 cube or 2 raised to the third power is ganito. Or 2 to the third power is ganito ang itsura niya. Ngayon, ito yung question. How many squares are there in figure 1? Sa figure 1, ilan ang square natin? Tama, meron lang tayong 2. Kasi nga, 2 raised to the first power is equivalent to 2 itself.
Okay? Tandaan to pag 1 yung value niya dyan, automatic, isa lang yon. Yung sarili niya lang, yun na yung base lang, yun na yung ating answer. Next, how many squares are there in figure 2? So, ito yung ating figure 2. Meron tayong 4 square. Bakit? Kasi nga, 2 squared yan or 2 to the second power. At yun, ang ibig sabihin nun, ita-times yung 2 ng 2 beses kasi yung 2 yung exponent natin sa kanyang sarili. So, 2 times 2 is equivalent to 4. Kaya 4 yung ating final answer dyan. And then, the last one, how many squares are there in figure 3? So, meron tayong 8. Kasi nga, 2 cube or 2 raised to the third power, 2 to the third power, ito yung ating magiging solution. Kailangan nating i-times yung 2 sa kanyang sarili ng 3 beses. Kasi yun yung ating exponent. So, 2 times 2, 4 times 2 is equivalent to 8. At yun ang ating final answer. So, sabi ko nga kanina, simple lang ang lesson na to. Madali lang siya. Basta alam mo kung ano yung exponent mo at ano yung base mo. Hindi ka malilito. Okay? Ita-times mo lang yung base mo sa kanyang sarili kung gaano karami yung iyong exponent. Okay? So, as our reference, at mostly ito yung ginagamit natin sa mga tutorial natin, yung 24th century mathletes ng Department of Education. So, pwede nyo i-search yung book na to para makita nyo kung saan tayo nagbe-base ng ating mga tutorials. Okay? Hindi naman lahat, pero marami tayong kinukuha sa reference na to. So, napakalaking tulong pag meron kayong kopya ng librong ito. So, dito nagtatapos ang ating lesson para sa araw na ito. Maraming salamat sa panonood at pakikinig. Sana ay marami kayong natutunan. Maraming salamat!